Magandang gabi pong muli, mga kapatid, mga kababayan. Oras naman po ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Pero bago tayong pasimula sa ating exciting na topic ngayong gabi, mag-open muna tayo sa prayer. Amang makapangyarihan sa lahat, salamat po muli sa oras na binigay mo sa amin upang mag-aaral ng iyong mga salita at matutunan ulit kung ano naman ang mensahe mo para sa amin sa linggong ito. Patuloy mong buksan na aming mga isip at puso para sa pagpasok na iyong salita sa aming mga buhay ay may pasamuhay po namin ito. Para lamang sa iyong kapurihan. In Jesus' name, Amen. Bago po tayo magsimula sa ating pag-aaral, pakinggan po natin ang isang handog na awitin na actually isang duet galing kay Sister Gay at Sister Jackie Lou. Best for us. His ways are not
Tuloy tayo sa ating pag-aaral. Kung last week po, ang ating topic ay tungkol sa strengthening of our faith, this time naman, yung opposite side ng coin, which is yun namang sovereignty ng Panginoon. Okay? At ating character na pag-aaralan ay si Paul. Not in his 3 missionary journeys na normal na at palagi na at alam na natin yung palagi natin napapag-aralan. This time, yung after ng kanyang 3 missionary journeys, yung later part ng ministry niya. This is something na hindi masyadong napapag-aralan, pero at the same time, napakalaking faith booster sa sovereignty ng Panginoon. Okay, so simulan muna natin doon sa background. So pagkatapos niya, nung 3 missionary journeys, so babalik na siya ng Jerusalem para mag-report sa headquarters. Pero pagdating doon, sabi ng mga leaders, may nakarating na dito, na salita ka na you are turning the Jews away from the law of Moses and to living opposite our customs, pati sa circumcision. And these are the very things na importante sa isang Hudyo. Kaya ang sabi ni James, makinig ka sa amin ito ang gawin mo. Merong 4 na lalaki dito na mag-vow sila, mag-fulfill sila ng vow, and they have to undergo purification rites. You go with them to the temple para makita ng mga Hudyo na hindi mo binabaliwala ang templo. So ganun nga ginawa ni Paul, sunod dito sa mga leaders. Now, mga kapatid, alam naman natin na kuminsan, kahit maganda yung intention, maganda yung purpose, kuminsan hindi maganda yung nagiging resulta. Humanly speaking. Pero pag yun ay parte ng plano ng Panginoon, it will go, mai-incorporate yun. So, anong nangyari? Di pumunta nga sa templo si Paul together with the 4 men. Tapos may nakakita sa kanya ng mga taong nakalaban niya doon sa Ephesus. For the Jews from Asia, ang tawag sa Bible. Nung nakita nila si Paul, kasama itong 4 na nag-undergo ng purification rites, inisip nila that these were the same Gentiles na dinala ni Paul sa templo. Kaya inistigan nila yung mga tao, nagkaroon ng riot. Okay, so this was the beginning of riots. Hindi riot, riots as God planned for Paul. Ang tanong, alam ba ni Paul itong nakaplanong ito ng Panginoon sa kanya? Basahin natin sa Acts chapter 20, verses 22 to 24. And now, compelled by the Spirit, I am going to Jerusalem, not knowing what will happen to me there. I only know that in every city, the Holy Spirit warns me that prison and hardships are facing me. However, I consider my life worth nothing to me, if only I may finish the race and complete the task the Lord Jesus has given me, the task of testifying to the gospel of God's grace. So, wala tayong particular na passage sa babasahin, kasi 7 chapters ang coverage natin, so we will only be reading the relevant portions sa ating istorya. So, ganun nga ang nangyari. Nagkaroon ng riot at binugbog ng mga tao si Paul. But, dahil bawal nga sa kanila yung gulo sa city, kaya dumating agad yung Roman commander na si Claudius. At kinuha niya si Paul at dadali na niya sana sa barracks. Pero pagdating doon sa papasok, kinausap siya ni Paul. At kinausap siya ni Paul in Greek. Okay. Ang unang-una, ang tanong dito, bakit dinidelay pa ni Paul yung pagpasok dito sa barracks? Yun yung magpoprotekta sa kanya against the mob na bugbog sarado na nga siya. He was delaying it kasi nakita niya na mayroon siyang captive audience. Oh, by the way, nakalimutan ko na sabihin kanina, na last week, di ba, sinabi ko sa inyo na meron tayong parang male counterpart ni Esther. Kasi itong episode ng buhay na ito, ang ministry ni Paul, merong 4 na it so happen situations. Natatapatan naman ng 4 na captive audience para kay Paul. So, ito yung unang-una. Meron siyang captive audience dahil hindi man niya hinanap ang mga taong ito, but these people were there for him. Nandoon na sila. Okay? So, kinausap niya in Greek yung commander si Claudius. Ginamitan niya ng Greek, and this is God's wisdom,
Kasi Greek was the language of instruction nung panahon na yun. Yung mga nakapag-aral, they speak Greek. So when he spoke Greek to this commander, indirectly pinapahiwatig niya, hindi ako kung sino-sino lang, edukado akong tao. Kaya sabi sa kanya ng commander, you speak Greek? Akala ko ikaw yung Egyptian na rebelde na nag-lead ng 4,000 terrorists. Oh, yun yung unang-unang it so happened. Kaya pala nag-rush agad si Claudius doon sa riot scene was because akala niya it was a big catch. Akala niya ito na yung rebelde, yung Egyptian revolutionary. Hindi pala. So, it so happened lang. Okay. So, binigyan niya ng chance si Paul na magsalita. Tapos sabi niya, edukadong tao ito. Si Paul, pagharap naman niya, first time sa kanyang captive audience, pagharap naman niya sa mob, ang ginamit naman niya salita ay Aramaic. Bakit Aramaic? Okay? So Paul was taking the opportunity of being under Claudius' protection kasi sayang yung captive audience. And he spoke to them in Aramaic kasi that was the language that only pure Jews speak. And the pure Jews were called the Hebraic Jews versus the Greek Jews or Hellenistic Jews. Yung Hebraic Jews, full-blooded Jew, nanay at tatay Hudyo. Pag Hellenistic or Greek-speaking Jew, yung isang magulang Jew. So, pinapakita dito ni Paul that I am one among you. I speak your language. I am a fellow Hebraic Jew. Kaya nangyari, yung mga tao tumahimik at nakinig sa kanya. So, syempre, ano sasabihin ni Paul? Eh di yung kanyang testimony tungkol sa Panginoon. So si Claudius ay ginamit ng Panginoon hindi lang para protektahan si Paul, kundi para ibigyan siya ng chance na magsalita sa harap nitong mga tao na to. Na nakinig ng maayos until sinabi ni Paul doon sa bandang dulo ng kanyang testimony, sabi niya, and the Lord said to me, go, I am sending you to the Gentiles. Grabe, mas malaking riot. Mas nagalit sila. Sabi na, this man does not deserve to live. He must die. At least kanina wala nagsasalta ng ganun. Bakit? Kasi nag-identify siya na katulad nila. Tapos ngayon, papaboran niya ang mga Hentil. He will go to the Gentiles. This is a very big no to the Hebraic Jews. So, ito na naman si Claudius. Kinuha na naman niya si Paul. This time, ipinasok na talaga niya sa barracks. Hindi maaring hindi dahil nagkakagulo na. And then he gave order to the centurion to flog Paul. Ngayon, bago siya finlag ng centurion, God's wisdom na naman kay Paul. Sabi niya, is it legal for you to flog a Roman citizen even before he is found guilty? Nagulat yung centurion. Punta siya agad sa kay Claudius. Sinabi niya, Roman citizen pala ito eh. Pinunta naman siya ni Claudius. Roman citizen ka ba? Sabi niya, Tapos sabi ni Paul, oo. Naku, sabi niya, ano ba na ang laki-laki na binayad ko para sa citizenship ko? So, para pala yung green card sa Amerika na binibili. Okay? Pero ano mo sagot ni Paul? But I was born a citizen. Naku, lalo natakot si Claudius. Mas mataas pala ang level nito kasi born citizen, ako naturalized lang. Kaya ang ginawa niya, hindi tinuloy yung flagging, tapos diniping lang niya overnight si Paul, ni-release niya the next day, pero ipinatawag niya ang Sanhedrin. Sabi niya, mag-convene kayo, ihaharap ko si Paul sa inyo, kasi gusto ko malaman, ano ba ang problema ninyo, ano ang krimen nitong tao na ito. Okay? So, ang nangyari, yun nga yung pangalawang captive audience ni Paul. Hindi naman niya hinanap. Pero ito, haharap siya sa buong Sanhedrin. Something which he has never done before. Pagdating sa pagharap niya sa Sanhedrin, by God's favor, ito ang ginawa niya. Basahin natin, Acts 23:6-8. Then Paul, knowing that some of them were Sadducees and the others Pharisees, called out in the Sanhedrin, my brothers, I am a Pharisee, the son of a Pharisee. I stand on trial because of my hope in the resurrection of the dead.
When he said this, a dispute broke out between the Pharisees and the Sadducees, and the assembly was divided. The Sadducees say that there is no resurrection and that there are neither angels nor spirits. But the Pharisees acknowledged them all. And so there was a great uproar. And so dahil na naman dito, so ang nangyari, na nagkagulo-gulo na naman, napilitan na talaga na ibalik ni Claudius si Paul sa barracks. Pero nung gabi na yun, kinausap ng Panginoon si Paul. At ito ang sinabi niya kay Paul sa verse 11. Take courage, as you have testified about me in Jerusalem, so you must also testify in Rome. So alam na ni Paul na from Jerusalem, pupunta siya ng Rome. Hindi niya alam kung paano, pero basta yun ang plano ng Panginoon. So aware siya dun sa plano. And all these riots were part of that plan. Okay. So nasa barracks na si Paul, pero itong mga Hudyo hindi pa rin tumitigil. There were 40 of them who vowed that they will not eat nor drink until they have killed Paul. Ganun taga-katindi. Kaya ang ginawa nila, kinutsaba nila yung chief priests sa Sanhedrin at sinabi nila na sabihin nyo kay Claudius iharap sa iyo uli si Paul, nahahanap lang kayo ng mga iba pang mga kasagutan sa mga tanong nyo. Pero actually, ang plano nila, i-ambush si Paul bago pa makarating sa Sanhedrin. Okay. So, at that point in time, pumasok na yung second na it so happened. Nung pinagpaplanuhan nila yung ambush na yan, it so happened na narinig ng pamangkin ni Paul yung plano. Dito lang natin nalaman na meron palang pamangkin si Paul sa Jerusalem. At kung paano nangyari, kasi yung mga ganyan mga top secret, top confidential paano narinig nung pamangkin? Anyway, basahin natin yung passage sa same chapter, verses 16 onwards. But when the son of Paul's sister heard of this plot, he went into the barracks and told Paul. Then Paul called one of the centurions and said, take this young man to the commander. He has something to tell him. So he took him to the commander. The centurion said, Paul, the prisoner, sent for me and asked me to bring this young man to you, because he has something to tell you. The commander took the young man by the hand, drew him aside and asked, what is it you want to tell me? He said, the Jews have agreed to ask you to bring Paul before the Sanhedrin tomorrow on the pretext of wanting more accurate information about him. Don't give in to them, because more than 40 of them are waiting in ambush for him. They have taken an oath not to eat or drink until they have killed him. They are ready now, waiting for your consent to their request. The commander dismissed the young man and cautioned him. Don't tell anyone that you have reported this to me. Okay? So, how is it possible na itong divine intervention ng Panginoon na ito, did it just so happen that the nephew overheard the assassination plot? Did it just so happen that the Roman commander believed Paul's nephew? Sino siya para pakinggan ng commander? And did it just happen that Paul was given an immediate and elaborate entourage? 470 ang entourage na inarrange ni Claudius para kay Paul, para idalhin niya sa Caesarea. Kasi ando doon ang Roman headquarters. Nando doon sila ngayon sa Jerusalem, dadalhin niya sa Caesarea. Kasi kailangan na niya ng higher authority. Yung authority ni Felix, who was the proconsul or equivalent ng governor sa panahon natin. Ano ang tsansa? Well, this is divine intervention kasi sabi nga ng Panginoon, dadalhin niya hanggang Rome si Paul. So, hindi siya pwedeng mamatay. Hindi siya pwedeng patayin ng mga ito. Okay, so ano nangyari? So, Paul was sent to Caesarea to face Claudius, the Roman governor of Judea. Bakit? Kasi nakasulat sa chapter 24, okay, verses 1 to 9, na gagamitin nila itong time na ito para si Paul ay idiin nila. Sinundan pa talaga nila si Paul. Una-una dahil pinatawag naman talaga sila ni Felix na hindi alam bakit, pero talagang susundan nila. Hindi nila pakakawalan si Paul. Ano ang reason? Ano ang nangyari nung kaharap na nila
unang-unang humarap si Ananias, yung high priest, kasama niya yung mga ibang mga religious leaders. Ito yung sinabi sa chapter 24. 5 days later, the high priest Ananias went down to Caesarea with some of the elders and a lawyer named Tertullus, and they brought their charges against Paul before the governor. When Paul was called in, Tertullus presented his case before Felix. "We have enjoyed a long period of peace under you, and your foresight has brought about reforms in this nation. Everywhere and in every way, most excellent Felix, we acknowledge this with profound gratitude. But in order not to weary you further, I would request that you be kind enough to hear us briefly. We have found this man to be a troublemaker, stirring up riots among the Jews all over the world. He is a ringleader of the Nazarene sect, and even tried to desecrate the temple. So we seized him. By examining him yourself, you will be able to learn the truth about all these charges we are bringing against him." And the Jews joined in the accusation, asserting that these things were true. So, nagdala pa sila ng high caliber na lawyer, si Tertullus, para idiin talaga si Paul. Okay? At ginamitan pa ng flattery, di ba? Sabi doon sa verses 2 and 3 na, "Oh, we have enjoyed peace under you," ang mga reforms mo, ang foresight mo. Pero actually, binabatter up lang nila si Felix para mas maidiin nila. Now, yung mga false accusations nila, 3. Okay? And these 3 were considered crimes, punishable both by the Jewish and the Roman Empire. Ano yung 3 accusations na yung false charges? Unang-una, temple desecration. Pangalawa, rebellion. Pangatlo, illegal religion. Bakit illegal religion? Kasi bawat bansa na nasasakupan ng Rome, isang relihiyon lamang ang kinikilala niya as official, and that was Judaism in this case. So kung hindi ka nag-worship under Judaism, illegal ang religion mo. May kaso ka na nun. Okay? Pero sinabi ni Paul, "No, I am innocent. Wala akong kinalaman sa lahat ng mga bintang nilang yan. It is actually concerning the resurrection that I am on trial before you today." So diretsyon sinabi ni Paul na walang katotohanan ng mga yan. Yung issue ng resurrection ang problema nila sa akin. So, nung marinig ni Felix na resurrection, naku, relihiyon ito eh. Sabi niya, "Sige, adjourn muna tayo. Papatawa ko na lang uli si Paul, papatawa ko na lang uli kayo." Ang nangyari, 2 taon na walang ginawa si Felix kundi ipatawag si Paul kasi naghahanap nga siya ng justifiable reason. Kasi nga, wala, mga false accusations lang eh. Pero at the same time, he was hoping na baka mapagod na si Paul dito sa kakapauli-uli na ito. He was hoping that he would bribe him. Kasi oras na mag-bribe si Paul kay Felix, ayun na, may kaso na. Okay, may basihan na. Ang nangyari sa 2 taon, ulit-ulit lang yung sinasabi ni Paul sa kanya tungkol sa kanyang testimony, tungkol kay Kristo. So, hanggang sa natapos yung 2 years at papalitan na ni Festus si Felix kasi change of assignment na, aalis na si Felix for another assignment. Pero, gusto niya magpabango sa mga Hudyo. Kaya iniwan niya sa kulungan si Paul. Hindi niya ni-release. So, ang nangyari, minana ni Festus itong prisoner na si Paul. Kasi pagpasok niya sa administration niya, meron na agad na nandoon. Okay. So, ito na naman, nakakita na naman ng tsansa ang mga Hudyo. Abila, wala na si Felix. Darating si Festus, bagong dating, bagong salta. Hindi niya pa alam lahat. Kaya kinausap nila si Festus na sabi, "Pwede bang ilipat mo sa Jerusalem para doon na natin gawin yung trial?" Pero actually, nakaplano na sila na i-ambush nila si Paul. Wala talaga silang tigil ng kakaplano at gusto talaga nilang patayin si Paul. Pero wala rin naman tigil ang protection ng Panginoon because His plan must be fulfilled. Diba? So, yung hiling nila kay Festus, did Festus grant their request to have the trial in Jerusalem instead of Caesarea? Pero hindi pumayag si Festus. Siyempre, Roman citizen si Paul and Roman governor siya at nasa Caesarea na, which is their local headquarters. Kaya sabi niya, hindi, pumunta kayo doon natin pag-uusapan. So pumunta nga sila, kaso hindi nga nila ma-approve.
Yung mga charges, kasi nga mga false charges. At sinabi uli ni Paul na wala akong kasalanan, I am innocent. Okay? Pero si Festus, siyempre bagong dating siya. Gusto rin magpabango sa mga Hudyo. He wanted to please the Jews. Kaya tinanong niya si Paul. Ito sabi niya kay Paul. Festus, wishing to do the Jews a favor, said to Paul, "Are you willing to go up to Jerusalem and stand trial before me there on these charges?" Paul answered, "I am now standing before Caesar's court, where I ought to be tried. I have not done any wrong to the Jews, as you yourself know very well. If, however, I am guilty of doing anything deserving death, I do not refuse to die. But if the charges brought against me by these Jews are not true, no one has the right to hand me over to them. I appeal to Caesar." Yung appeal niya na yun kay Caesar, that is what is going to bring him to Rome. Okay? Dahil hindi pumayag si Paul, wala nga yung choice si Festus. Kasi as a Roman citizen, he had the right. Okay? Pero bago yun, nakita ba natin that the Lord kept frustrating the plan of the Jews to kill Paul. Protektado niya si Paul kasi nga kailangan matupad yung plano. Okay. Umuo nga si Festus kasi karapatan ni Paul as a Roman citizen. Pero nagka-problema naman siya. Kasi wala siyang makitang legal basis para ipadala si Paul sa Rome for trial. Kasi nga puro accusations lang. Hindi niya narinig yung hinahanap niya na mga legal basis para dalhin si Paul ipadala si Paul sa Rome. Okay? So dito na pumasok yung pangatlong it so happened. So habang nag-iisip siya kung paano ipadadala si Paul with a legal basis, it so happened naman na nag-courtesy call si King Agrippa with his wife. Bakit natin sinabi it so happened? Kasi at this point in time, nasa mga more than 2 or 3 weeks running na mula nang dumating si Festus. Bakit ngayon nang nagka-courtesy call si King Agrippa sa kanya? Kasi ito yung tamang panahon dahil siya ang gagamiting solusyon ni Festus. So sabi niya, King Agrippa, sabi niya gano'n, tulungan mo nga ako as king and as a Jew, marami kang alam. Problema ko tong tao to, di ko alam ang gagamitin kong charges. Kasi yung mga sinasabi nila tungkol sa relihiyon at saka sa isang tao na sinasabi ni Paul na patay, na nabuhay. Jesus daw ang pangalan. Siyempre, pagtatawanan niya sa Rome. So sabi naman siyempre ni King Agrippa, sige, sabi niya gano'n, I want to hear this man. So sabi niya Festus, tomorrow, you will hear him. Okay, so sa madaling salita, kinabukasan, eto na, bumalik si King Agrippa. Okay? It so happened naman, okay, pang-apat na it so happened. So, doon sa ating captive audience, kanina yung Jewish mob na binubugbog siya, pangalawa yung Sanhedrin, pangatlo itong dalawang governor, si Felix at saka si Festus. Okay? Yung pang-apat natin na it so happened, ito si King Agrippa, gusto niya bongga ang magiging kaso, gusto niya gawing sensational. Kaya ang ginawa niya, dinala niya lahat ng leading men of the city at lahat ng high-ranking officers ng mga Hudyo. Dinala niya. So ito, ngayon, yung pang-apat na captive audience ni Paul. Haharap na naman siya sa mga tao at magsasalita na naman siya tungkol sa Panginoon nang wala naman siyang ginagawa. These people are just coming into his life. Mga captive audience at hindi na naman pinalagpas ito ni Paul. Okay. So, ano ang sinabi ni Paul? Na sinabi niya na beginning with the prophets, kasi alam nga niya na Hudyo at king, no? He began with the prophets, hinabaan niya pa. Tapos, doon sa bandang dulo, sinabi pa niya, King Agrippa, you believe the prophets, right? I know that you believe the prophets. At diniretso niya pa ng ganun. So nakita natin, yung plano ng mga ni Festus sa ni Agrippa, they did not get what they want. They planned na gawing bongga itong trial na to. They did not get what they want, but the Lord got what He wanted. What did the Lord want? That for them to hear about the gospel. Dahil si Paul, yun lang talagang ulit-ulit na sinasabi. Okay? So they heard the gospel without intending to.
So, ano sabi ng Proverbs 19:21 tungkol dito? Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Okay? So, narinig nila ang gospel presentation hanggang sa umabot si Paul sa resurrection. Noong tinanong niya si King Agrippa na, naniniwala ka naman, di ba, sa mga propeta? Sinagot siya ni Agrippa na, you think in such a short time, you can convert me into Christianity? Bigla siyang tumayo, nag-walk out si King Agrippa at kasama siyempre yung entourage niya. Siyempre sumama rin si Governor Festus. Tapos nung sila na lang magkasama, sabi ni Agrippa kay Festus, ito sabi niya, this man could have been set free if he had not appealed to Caesar. Kasi nga wala sila makitang charges sa kanya kasi kung religion-based lang, wala talagang basihan. Pero hindi naman hinabol ni Paul na papakawala siya. Ang hinabol ni Paul, sundan yung plano ni Lord. Sabi ni Lord sa kanya, as you have testified about me in Jerusalem, so you will testify in Rome. Kaya nga nung mag-appeal siya kay Caesar, alam niya na makakarating siya ng Rome. Hindi siya interesado na to be freed. He was not interested to go free. He was interested to go to Rome at ipagpatuloy yung plano ng Panginoon. Okay. Now, ang tanong, hindi ba alam ni Paul na pwede naman siya makalibre? Bakit siya nag-appeal kay Caesar? Kasi nga, ito yung sinasabi ng Acts 23:11, which was what was in the mind ni Paul. Paul listened to the Lord. Ang sabi ng Panginoon, you will testify to me also in Rome. At dahil nakinig siya, nag-cooperate siya. Habang nagbubukas ang mga sitwasyon, ginagrab niya yung mga situations para magpatuloy yung plano ng Panginoon. You see what happens, mga kapatid, when we listen to the Lord? When we listen to the Lord, hindi lang sa nasusundan natin yung plano niya, na nagkakaroon din ng benefit sa atin na kung kapahamakan yung mga iniisip natin o gusto natin gawin, matitigil yun kung makikinig tayo sa Panginoon. Do we listen to the Lord so that we can go along with His will, so we can participate in the fulfillment of His will? Dalawang klase po ang listening, mga kapatid. Meron yung tinatawag na physical listening. Yung literal physical listening. Pasok sa isang tenga, labas sa kabila. Meron naman yung figurative listening na kaya ka nakikinig para i-process mo, para gawin mo. Figurative listening ang ginawa ni Paul. Kaya sinundan niya. Okay. So, ano nangyari? So, punta siya ng Rome. So, natupad. Pagdating sa Rome, ano nangyari? Tingnan natin sa chapter 28, verses 16 and 17, and tsaka 23 and 24. When we got to Rome, Paul was allowed to live by himself, with a soldier to guard him. 3 days later, he called together the leaders of the Jews. When they had assembled, Paul said to them, my brothers, although I have done nothing against our people or against the customs of our ancestors, I was arrested in Jerusalem and handed over to the Romans. So the Lord gave him the favor of having his own place. Naka-house arrest siya. Libre siyang tumanggap ng mga bisita. Okay? So nung pinatawag niya itong mga Hudyo, ano ang nangyari? 23 and 24. They arranged to meet Paul on a certain day and came in even larger numbers to the place where he was staying. From morning till evening, he explained and declared to them the kingdom of God and tried to convince them about Jesus from the law of Moses and from the prophets. Some were convinced by what he said, but others would not believe. Siyempre, ganda naman yung panagahayag tayo ng salita ng Diyos, diba? May nakikinig, merong hindi. May naniniwala, merong hindi. Pero nandoon yung kanyang freedom to speak about Jesus. At nandoon na meron siyang libreng lugar para sa mga tao na to. So, how long did Paul proclaim the gospel in Rome? How long did this go on? Ano sabi sa verses 30 and 31? For 2 whole years, Paul stayed there in his own rented house and welcomed all who came to see him. Boldly and without hindrance, he preached the kingdom of God and taught about the Lord Jesus Christ.
2 taon. Nakapaghayag siya ng gospel sa mga tao sa Rome na actually, first time niya nami-meet. Nung gisinulat niya yung Book of Romans, hindi pa niya na-meet itong mga tao ito. Ngayon niya nami-meet personally itong mga tao na ito. At tignan natin, mag-backtrack lang tayo. Paul was called the Apostle to the Gentiles. Kaya nga siya pinadala sa Europe, which was basically noon Turkey and Greece para doon sa first, second, and third missionary journey. Kasi nandun yung mga Gentiles. But when he came back to Jerusalem, the Lord gave him the chance to speak the gospel to the Jews. Diba? Una, doon sa mob na binugbog siya. Pangalawa, sa Sanhedrin. Pangatlo, sa harap ng mga governors, Governor Felix and Governor Festus. Pang-apat, sa harap ni Agrippa, until nakarating siya ng Rome. Now, all of this, okay? All of this happened because of Isaiah 14:27. Ano ang sabi na Isaiah 14:27? For the Lord Almighty has purposed, and who can thwart him? His hand is stretched out, and who can turn it back? So, from Jerusalem to Rome, from ordinary Jews to the Sanhedrin, to governors and king, natupad ang plano ng Panginoon. Nag-prevail ang will ni Lord. Di ba lagi ko sinasabi sa atin sa Bible study na in partnership tayo sa plano ng Panginoon. He does the planning, He gives the provision and protection, but we must cooperate with the plan para ma-fulfill. Yun yung partnership natin sa Panginoon. At kitang-kita naman natin na ginawa ni Paul, di ba? Kaya binigyan siya ni Lord ng lahat ng wisdom. Kahit kanino siya maharap, ginagamit niya kung anong dapat sabihin o gawin para matupad ang plano ng Panginoon. So, how does this relate to us in this pandemic? God's plan too for allowing this pandemic, God's plan too will prevail. Alam natin ang plano ng Panginoon na makita ng buong mundo, that the whole world will know that people need the Lord. Kasi sa panahon na to, ano magagawa natin? Anong kakayahan natin? Wala. Kitang-kita talaga that we all need the Lord. People need the Lord. Are we aware of our individual or personal participation in this plan of God? Meron tayong participation. Are we doing our part? Kasi carpe diem. Ang mga tao, house arrest din tayo. Bakit? Work from home, no work, no pay, di nasa bahay din. Ang mga estudyante, nasa bahay din. Meron tayong captive audience. Sabi nga ni Pastor, imbis na po ano yung mga fino-forward natin, mga text, ba't hindi tayo mag-text sa kanila ng mga word of God? Ng mga promises, mga encouraging mga words. Or why don't we chat with them para maka-minister din tayo sa kanila? Baka meron sila mga takot, mga pag-alala, may mga tanong, we can minister to them kahit na physically distance tayo sa kanila. Diba? Carpe diem. May captive audience din tayo katulad ni Paul. Pangalawa, how is our faith in God going along in this pandemic? Dapat stronger and stronger na yung faith natin sa Panginoon. Sa lahat ba naman ng mga nababasa natin, napapanood natin sa mga sermon ng mga mahal nating pastor, miski dito sa Bible study online, sa mga naririnig natin mga testimonies, sa mga naranasan natin sa Panginoon, it should be getting stronger and stronger. Kasi the God who conducted Paul's ministry is the same God who is conducting our personal life and ministry. We just have to trust and obey the Lord as He leads. Diba? Let's follow along para yung plano ng Panginoon matupad din kahit ano yung sitwasyon. Praise God for His loving sovereignty. Kaya natin ito. Gawin natin yung parte natin katulad ni Paul. So nakita natin, sabi ko kanina, exciting yung ating lesson kasi this is something na hindi natin hindi popularly known itong episode na ito ng buhay ni Paul, pero napakalaking encouragement sa atin in this time of pandemic. So mga kapatid, sabi ko kanina, di ba, yung strengthening of faith, that's one side of the coin. The other side of the coin is God's loving sovereignty. So pagsamahin natin para magresulta ito sa victory. Victory for the Lord, victory for us.
Bago tayo tuluyang magwakas sa ating Bible study ngayong gabi, pakinggan natin ang isang natatanging handog galing sa magkapatid na Jesslyn at Julian Ruiz. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name, sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. The song So mga kapatid, until next week, mag-closing prayer po muna tayo. Amang Diyos makapangyarihan sa lahat, salamat po Lord Jesus sa example
ng buhay ni Paul, na even sa dulo ng kanyang buhay, sa dulo ng kanyang paglilingkod sa iyo, ay naging kagamit-gamit siya dahil yun ang pinakalaman ng puso niya, ang maging kagamit-gamit sa iyo. Sana po, Lord, yung dinalaman ng aming puso, Lord, na although nakaka-nervous talaga, dahil hindi namin alam kung anong mangyayari, hanggang kailan itong mga pangyayari ito, ang alam lang namin, Lord, katulad ng alam ni Paul, we have the sovereign God in us. And because we have the sovereign God, we only have to follow you and obey you, for your glory and for our benefit. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So until next week, mga kapatid, stay safe, stay victorious in the Lord.